kami sa Gucun Park. It's in line 7. Tapos Gucun Park Station, Baoshan District. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a change train kami ngayon. Dito kami ngayon sa Tsinghua Road. Then pag dumating na yung next train, one stop na lang. Then doon na kami sa aming destination. Pili ka lang dyan, oh. For example, ito. Gusto mo to. Pick mo lang yan. Tapos lalabas yung amount, then ML. Tapos itong payments kung saan ka magbabayad. WeChat Pay, Alipay, or whatsoever. See? Nice. Yan. Tapos dito siya lalabas. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. We are now at Gucun Park. Gucun Doors are Park. open on the left. Yeah, Gucun Park. Hey guys, nandito na kami sa Gucun Station. So, papunta na kami guys sa park. Pakita ko sa inyo yung mga dito, mga restaurants. Mall siya actually. Dito kami sa Touch Mall. Dito kami ngayon sa Bravo Supermarket. Bango ng Bravo dito. Ha? Bango ng Bravo. Bango daw ng Bravo. Dito guys yung... Marami kasing prutas sa harapan. Yeah. Bell peps. Pink. Carrot. Radish yun. Ay, radish. Radish pala. Sorry. Ito ang Korean radish. Korean radish. Uy! Sayote. Tinola. The cauliflower. Look how big it is. This is so big. Kambing to? Oo. Hindi mo magkaldereta dyan. May kambing dito guys, oh. Pwede kang bumili. Yeah. Wow. Isaw. Duck. Duck. Ano to baby? Rabbit? Oh guys, oh. Daming candies. May nakita siyang 555 guys. Last two na lang. Kunin na natin. Later. Direction to gate 2. Tayo daan. Yan guys. Lalakad kami sa kainita ng araw. Layo nung park. Pagbaba namin doon sa Gucun Park Station. May Touch Mall doon. Shopping mall. Then going to Gucun Park naman, maglalakad kami papunta pa doon. Somewhere here na. Lalakad na kami ngayon. Almost pa lang. 2:30 PM. Dami na rin nagpupunta kahit ganito katirik ng araw. Holiday na kasi. Marami na ngayon mga nagbabakasyon. Ngayon dito sa Gucun Park, sigurado maraming tao. Dito pa lang sa pinalakaran namin, ang dami papunta. Pakita ko sa inyo, ang dami. Ayun. Dami niya, no? Dito kami dadaan. Yan. At tignan nyo naman, kasikat ang araw. Look at our face. Look at me, babe. What? Pawis. Ano naman na? Meron yan sa ilong. Grabe, tsaga-tsaga. Pagdating naman natin doon, sana maganda yung park. Siyempre maraming mga puno, expected na yon. May mga ponds. Compare natin dito yung mga parks compared to other countries.
makikita nyo yung difference. Kaya mamaya pagpasok namin sa Gucun Park, tignan natin kung maganda. Hopefully maganda. Sundan nyo lang aking video and continues lang kayo sa aking panonood dahil mamaya malapit na tayo sa Gucun Park. There you go. I think that's the main entrance. Over there. Yan. Over there. Gucun Park. Ito ang aming ticket. Here. 50 each. 50. Oriental. Bird's World. Ayan. Pasok tayo sa Bird's World. Can I see? Ito ay nabili naming ticket, entrance ticket. Oriental Bird's World. Here. Let's go! Ayan na. Woo! Bye! Where's the Bird's World? Tingnan natin dito sa ano. Kanan daw. To the right. Oh, dito tayo. Layout plan nila. Ayun o. You're here. Ayun. Dito tayo sa Oh, Oriental diretso. Bird's World. Tapos, dito kami pupunta guys. Oriental Bird's World. Pero diretso lang natin. Dire-diretso. Yun. Ang laki nito, boy. Oh my God! Natin ito matatapos. Let's go na. Bird's World. Let's go. Grabe guys, ang lawak ng park na napasok namin dito sa Gucun Park. Maraming mga nagbabikes, pwede kang magtayo ng tent doon. May mga nakikita na kami mga nagtayo ng tents. Tapos dito may mga nagbabikes. Ayan, tingnan nyo. Ayan, rentable naman yung mga yun. Nahanap ka lang namin kung nasaan. Kasi para at least kahit paano babike ka na lang. Ang ano kasi, ang sakit na sa ano, balat yung init ng araw. Pawis, nagkakapawis. Ayan o, ang cute o. Boy Max yan. Baymax. Cute o, diba? Ayan na guys, malapit na kami. Ito na yata. Oh, may birds na eh oh. Wow! Nandito na kami sa Oriental Bird's World! There you go! We're here guys at Oriental Bird's World! So we're going inside na. We're going in. Need to scan. Oh, sure. Oh my God! This is so very nice. Look at that! It's a mist! Wow! Wow! Oh my God! Look! Here guys, look at that! Is it a peacock? I wanna see a peacock. Quack. The peacock. Oh, the peacock! Hi!
peacock. Uy, mga eggs oh. Look at these guys. Wow! Another one. Bigyan mo siya. Look at it. The same. Tubi mo. Here, look oh. Oh my Peacock. god, peacock. Hello. There you go guys oh. Pwede kang makipaglaro sa peacock. Tulad nito, ayan oh. May peacock dito guys. Yan. Iba-ibang color. May green, red, blue. Yung ganda nun, no? Blue and red, oh. Flamingos, guys. Flamingo. Ah, hey, look, oh. Habang dito. Dito tayo ngayon sa bird show. Ayan. Pasok kami doon. Let's go. Ayan. Dito tayo ngayon papasok. Nanood tayo ng mga birds. Tingnan natin. Mag-exhibition sila. Kanilang exhibition.
成人洗碗、结合细节的内容，更是全美好爱情的镜头。一点男子是张希曼，少女将隐去美和家的男子，将会引来无数只孔雀来见证他们的爱情。A few inches later. Hi, babe! Look, guys, oh. Look at the lake. Bata pala yun, boy. Sino dyan? Ito? Sino? Oh my God. Meron nag-ano dito, guys. Paddleboard. Paddle boarding. Yan. Yun. May nagpa-paddle boarding. Saan ba? Yun. Tapos, somewhere there, may mga nagkakayak. Ayun, may mga nagkakayak doon. Ayun, nakikita ba? Ayan, kayak. Nagkakayak sila. Ayun, hindi na nakikita. Ayun, nagpa-paddle boarding, oh. Hello! Galing nyo, oh. No? Tapang nyo, oh. Ayun, guys, oh. Ayun, may mga nagkakayak doon. Ayun, dami, oh. Dami nila. Ayun, meron silang tent, oh. Naglalakad kami dito, guys, sa footbridge. Ito, dito sa may lake. Going on the other side. Doon kami pupunta. Doon kami nang galing kanina. So, tara, lakad tayo. Ayun, may nag-speedboat, oh. Ayun, may mga nagkakayak pa rin dito. Ayun sila.